So hello guys, for today's video guys, pauwi na. Nagbili pa si Jonathan pulo-pulo guys. Hindi ang pulo-pulo, bang-bang yan. Uy, apal ako. Narinig kita sa mukha eh. Lapit na tayo sa paroonan guys. Lumaki po ako sa farm. Lumaki po ako sa farm. Hindi na si Pilais. Hi! Magay ka. Mag-hi ka. Hello! Hello guys! What's up, Nika? Hello guys. Punta na yung sapatos na guys. Bago pumasok. Uy. Nagpa-vlog kita lang itins. Guys. Hi guys, so nagtanggal kami ng sapatos at saka tampa. Lari kami diawat guys. Guys, sorry guys, medyo mami medyas namin. Hindi pasangsang. Hindi guys, masyadong madilim dito sa area namin. Dito sa Northwest Philippine Sea. So ito guys. Ano na tayo? Pasok. Kung Kung mapapansin nyo madilim kasi blackout sa amin. hindi po yung ilaw, patay lang. Buhay. Ito guys, ang kwarto ko may pangalan. Look at this. Ay, yung ano guys, yung sex na 7 times a day guys. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe, nakapollow Subscribe sa na aking YouTube channel guys. YouTube channel, please click yung notification below para updated kayo sa mga bagong kalusuhan. Madilim siya guys. Tingnan nyo. Yan, maliwanag na ang buwan. And then, mag-ano lang tayo, mag-setup lang tayo ng ano. Saan kaya pwede paglagyan ng camera? Diyan. Dito guys. Wait lang, urgent the light. Dito. Ay, sorry guys, di na ako nakikita. Sorry na. Hoy! Napulangan nyo! Kahiin nyo! Tutulog ako, nakikita ko sa pulangan nyo! May papakita ako sa inyo mamaya guys. Yan guys, natapos na. Then, ano tayo? Libot tayo. Ito ko kayo dito sa loob ng aking boarding. Lagay ko yung sapatos ko guys. Okay guys. Ito na guys, tutur ko kayo. Wait lang, sorry. Ito na guys, ito na. Ito guys, ito yung ano. Nandyan si ano. Who's there? Si Isay. Pakyo. Doon sila sa labas. Nag-enjoy yan sila doon. Sama tayo. Ito yung kwarto ni ano, Jonathan. Tignan nyo, may picture. And then, nandito siya sa loob. May iro dito sa loob. Oh! Diyan sa loob yung kay Kaangog. Ito kay ano, kay Salahod din. Diyan siya sa loob guys, tignan nyo. Dito tayo, nagtsachako sila dito. Andito yung mga ano. Ito si Jigo, napaka-pogi. Andito si ano, si Ungas, Paben. Dito si Paben do. So guys, thank you. Salamat sa panonood. Subscribe, share, and follow. Don't forget. Say itong gusa. Say Ito niya guys, bye-bye. See you. Look at my face in Johan sa minute. Salamat sa panonood guys. Yun lang.